Kaya kadyo ko na sa nga. Diri ko mo kari. Yagi sa kamagmahay. Ah, Mati ba? Ay. Tignan yan, takaw kay... Tignan na rin ko. Nagpapakuan ko lang ito. Ano ito? Nagpapalit siya. Isa. Paano mo dito? Pinapitik ka ba ng pagkatrabaho ba? Ito ba? Relax, relax. Ay. Higa ka. Pika sa tubo. Saan dyan sarap? Dadang aliman magtik. Mura sa buka tanawa pero pag ikaw na igikuan di man dahil bumukol mo dyan. Tutok na. Dibiti. Nilalain.